Hindi ko alam. Bakit? Bakit nung ano dito? Maglalaro ka na, sir. Ha? Mamaya kayo muna. Mag-enjoy muna kayo. Grabe kayo. Alam ko na. Paano ko sa ito? Ayan, video na naman. Ay, ako dyan. Ha? Mas maganda na naka-video para napapanood nyo eh. Ako nang i-video. O diba? Magkapatid nga ako. Magkapatid nga kayo ah. Iba kasi nanghihingi ng kopya eh. Ha? O, ito bigyan mo ng kopya. Huwag mo isali dyan. Sana laki ng file tapos ano. Ha? Talaga? Napabalik ka nila. Ba't kaya ayaw niyang bumalik? Sige, magpugay niyo yung bola. Para na kayo dyan. Walang paano sila. Ay, bola niya. Lazy na lang kayo. Huwag kayo mag-sign. Yung doon, ayan na lang yung pwede yung 5 na. 5 to 6.
Parking naman kasi problema. Dapat din sa siyok niya kung mamaya pa na ako. Kita pa muna sa Krupkat. Hindi, tapos na ano mo yun. Ang pinabili ko, pupunta pa na sa Krupkat yun. Ay, sorry, nagulat ako. O, dinig nyo yan, ha? Sa mga nanonood, alam nyo na po. Example na lang po si Jay. Pag malakas pumalo, hindi po pinapibinibigyan yan. So please like and subscribe. Dinig kayo.
Hypertensive pa yan, Jay. Yan, sa mata. Hoy, spots ko na sa'yo. Ay, si Crab. Akin na yan. Napapati daw doon sa kabila. Mano, sisira niya kapwa. Oh, usually dito, yan oh, sa akin din, dito. Tinahin na lang na Kinatahi eh. ko lang din. Tapos puno ng mighty man. Tapos dinig na naman sa YouTube. Okay, please like and subscribe. Okay na, ate. May maririnig. Ah, may marinig ba ako? Sabihin nyo kasi pag meron akong hindi kailangang i-post eh, para ano, pwede ko naman delete. Okay lang yun. Minsan- Hindi mo pa nag-edit po yun. Hindi ko nga pinapanood ba sarili kong video ko minsan eh. Pakinggan mo, may maririnig. Muna. Mga sikreto ba? Nung minsan nakinig ako, may manalaman na may crush gano'n. May mga nagsabi ko, before pa-upload yan. Eh, di dito ko in-upload. Gano'n ka simple. Tangin na. Ito sabihin mo, maghihinay-hinay kami dyan. Parang may hinahin na kung gumaganyan. Hindi ko pwedeng sabayan yan. Delikado ako kasabay sa laro. Oo, hindi pa hypertensive, hyperactive. Wrong spelling si Jay eh. Hyperactive. Hyperactive is hypertensive. Mababalong ko ito. Bakla. Ren, sinasabayan yun. Sinasabayan. Hindi, joke. Sinayko mo sila, sabi mo, hinahin nila yung kapatid mo eh. Ayun na, kapatid mo. Dana buhay pa yung footworks ni Guess. Oh. Galit na si Je. Isa, seryoso man yun. Shit! Ako naman. Nasi! Ayun, ate. Nasi! Parang kayo, parang kayo yun, legit ah. Kayo ni Renz ang gamamaya, no? Tama ba? Ako? Eh. Hindi, si Mike. Kayo sa endgame, di ba? Sila sa endgame. Okay. Kami? Kayong dalawa ni Renz ang gamamaya, di ba? Siya nila siya. Ha? Sige. Sige sa kamo. Yun, sabi mo. Sabi mo, ikaw nagsabi ka Dapat nila. tinigin na kayo sa placing mo. Third game. Basta kalaban may pa. Basta wag ganyan ha. Gusto ko maramdaman yung ano mo eh. Pre, namimiss ko na yung palo mo, pre. Yung mga palo mo papunta sa Parang akin. di tayo naglalaro, di man ako ini-invite sa Hardy pag naglalaro. Pre, nililista ko lang pangalan ko doon. Nagigunag man ako. Di man nasusunod dyan, no? Wala agad na lang naglalaro. Lumayo na ako, Ardi. Recorded yan ha. Naririnig yung mapinig sa sabihin mo. Sheesh! May kilala ako dyan, oh. Holy Palm na player dati. Meron mo, ano? Anong pinagdidigat mo? Ha? Tangin ka naman, Jay, oh. Eh, dala ka, dulas pa rin. Paano nabigat to? Paano bumigat? Paano bumigat ang ganyan? Training racket talaga yan. Saan bumigat? Kasada. Nakakasmas ka pa dito? Okay. Anong tension ito? Mababa lang. 24, 23. Tama, gano'ng racket naman sa inyo. Ang warm up lang. Paglaban. Mamatikan siya.
Napipila yan doon pag nag-smash ka gamit ito. Na-tournament, kaya na lang raketa mo, wala ka ng choice. Paano kung nag-tournament ka finals? Third set, siya na lang raketa mo, sipit. Nagamitin mo. Hindi, no? Hindi ako sa kampi mo, ah. Pwede na, kampi mo na si Lex. Mapapasabay yung laro niya sa akin pag nagsangga kayo. Ano pa nagpapala si Lex? Siya rin ko yun. Kaya yung isip siya, matakas palagi yung mga vital signs.